Kung dipindi mo di project sa kadakkel ti project ti DPWH. Bilyon. Apay, ano ti meaning na di DPWH ya? Tamok ti meaning ti ko DPWC ko kahit dito pare, walang anais. Solve ghost project eh. Mali. At ang meaning ti DPWH. Dami pera, walang hirap. Malin sa dyan bagay nga duwa. DPWH. Tiyan mo ka di ko okay. Departamento ng puro walang hiya. Silakan na tayo, babayin tayo. So nga pantay lagled dagan tawan tax na aja yo numangantay di Jollibee gaming ke kanantay pailan ke da tax na aja. Ay, jaka Jollibee, jaka McDo. Siya McDo boy. Mang inasal. Wow. Jollibee. Siya McDo. Makabaysak eh. Bala kayo mata na atin ni mo amok na makakakait. Ang mamatan mo yung ibig sabihin natin kulay nan. Magpanitang burso. Nadulat na tarakin ng abib. Daling at ano rabi di maysa. Galisan lang po. Ni mataw. Bak. Apay, may taisim mo Sila damang bagbaganan Awan. Pay niya kawang taw eh. Kita lang agad tinay, tarakin ni tang burso nga bibay. Makasitsida nga main. Kaso, madi maglalakay lakay. Pitam na Nagmait bagbagida. Nagnanam. Amunay lang kita nata bibinitang bursyaw. Ito ka pagtampay. Baka no da mapukawid ta, baka papasulan ta ka. So, bisa ba na lang may pagpabaranggayak ti bibay? Yan, nalabagbagada kanya akong ngay. Aji ito pa'y lakay nga nabalitaak. Nagtakaw ti panti, inangot-angot na pa'y, at ang tulakot agtakaw ti bibay, hindi na kay pabaranggahi. Dati kas jay, umpay na balita akmit Ito pa'y antayo. At dati natiliwan da nga manirip, impabarangay dan tupay. Ni, apay, sino ka dyan Gusto ito suot na ito. Bukis sabam, sika lang maghayam. Apay papanam. Papalag apply di DPWH. Takkel na korta jay. Ano, kayo sumurat? Oh, nakabalita mo nga dati korta jay. Kuy so nabalitaak. Saka trending tata jay. Saka ado ka no tikwan. Aplikante nga ako Agap abang. Gusto din baga na baak. Nabuyak kami di YouTube. Ado nga Ghost Project. Ghost Project? Ano jay? Alal jagay di employee na? Kuy so mo may balbalita. Yaw, kuy sumurot kanya ka. Ado nga korta jay. Manong may ngorte per day da dyan, Rice? Kung dipindi mo di project sa kadakkel ti project ti DPWH. Bilyon. Apay, ano ti meaning na di DPWH ya? Tamok ti meaning ti ko DPWC ko kahit dito pare, walang anais. Solve ghost project eh. Mali. At ang meaning ti DPWH. Dami pera, walang hirap. Malin sa dyan bagay nga duwa. DPWH. Tiyan mo ka di ko okay. Departamento ng puro walang hiya. Silakan na tayo, babayin tayo. Sa bagay, medyo asido ka dyan. DPWH, Departamento ng... Ano? Walang purong hiya? Mali ka. Timbaga na, departamento na walang humpay. May saka, Mike. Di para malinto ng walang humpay. Walang hiya. Basta kanyam, napos kultarupam. Meaning na ti DPWH, pag-aapaan nyo pa. Ana, sumurot ka nga duwa. Nay, isa lang daw adik tiba-tiba tayo, nadunga kortan jay. Nay, no, may kadungal daw tayo, mabalin tayo panawan na. Sabagay, may sa atin baga ma. No, naka-duwa talo aldarot tayo no kan. Mabalin mo no kay pasan. Pasabkontra mo no kan. Ta, bahala dag probleman.
Narigat may kasi boy. Baka may dimandaak. Pwede mo tikas dyan. Subkontra. Anda! Woy, paisaw, damo lang nga dyan. Yeah! Subcontract. Di ba nalpas mo, tapos ipasam. Dyan, ti subcontract ang kung kunada. Siyempre, kumita da. Dakil kwarta dyan eh. Sika nakibiding. Kontratam. Sa mo ipasubcontract. Oh. Kumita ka. Madili mo lang isaw tayo. Siyempre, subkontract. Badi Nakakupit tayo eh. Sika adyo mo na kontraktor. Ay, may kadwa pa lang adi Ano? Kaya sumot kay kanya. Ni, takla kwarta ata ko nalagarudan. Isang tamtambay kayo dito ha. Ano? Pampanunot kayo pala. Sumot kayo kitday. Sayang talda, magmag na. Nay, baka mapanunot dan. Pasardang dan di flood control nga paramid na kanya tayo. Anay. Apay, sino man niya ti nangisirip kanya mo? Awan. Nabuhay ala di tibay. Hiring da gamay. Ano? Bangay na. Baka mawana na tislat jay. Iramang kayo no kaanduwa. Anong arti kailangan da nga requirements? Kung man, bagaman ta, may kami man mag-apply. Ay na. May bagbagay di kwayo ajay. Trabaho yaw. Lalati ni, napuskuro pa na. Lalo si ka. Naggulang ka nga agkumpyaw. Bagay kanya majay. Adi dati requirements na. Saka matito yun mo ba boy? May sa dump truck, may sa siminto. Kasi lang, halo. May sa siminto, may sa darat. May sa dump truck. Ano, payag kayaw? Nya? May sa siminto, may sa dump truck? Nya jay, garod, awang bakal-bakal naan. Kan tayo mo may isang bakal di 9mm, madihalata daw. Kami nadagit inspeksyon. Dati congressman kasi dyan, mapanjay project daw, jawanan, tangal tayo. Lugi tayo no kan. Lalo tagtadon tayo landaw. Madi Stay may isan, basta da makita da. Padalanan tayo labas eh. Sus, 9mm. Dakil pa yati tam mo daw. Baka 2 lang nga minuto, pagbuhos da, bumagsak adyan. Uy, nanangay ti persana ajay. Ay na, madi yung pampanunutan na dyan. Dapat, bago Marso, di flood control nga rarabitan tayo, dapat nalpas di project tayo. Talinis tayo, tawang kaso tayo. Kami narigatan. At least, nalpas tayo di project ko, ang problema yun tayo. Kumita tayo pa, di ba? May tatanga na panunot mo, Andres. Im tata, madikpay la sa mga ayon ta planom. Madi ata. Paiso adya bagbagana. Ano ti masagasamid ta. Mangdadahil ka la ti tao. Kakaasim mo tagadi agbayad ti tax. Tax? Tika mo sa awan, tax tayo ti kwa. Gamitin tayo di project. Tukit na tayo jayan. Nagrigat agpakatawa, nagrigat agarahin video, tapos ibas na kapay, tapos saysayangan talaga di tax sayaw. Ha? Madala sumsumrugain. Tudarat ta lang rudain. Woy, nagdi taxpayer ti pagal-alanda ti pundo dadjay. Susika. Hang sumalsalin nagadulang aron nga kurap ti lubungin, rumamang kapay. Tumpak adyan bagana ni Baak. Kitan nyo mitagadi mapasaktan nyo nga tattao Okay, kas tatunan na tagi bagbagayo kanya. Ano mga kontraktor Libur lang ti sarrakak. Siyempre kahit ko lang mawara siyang amay. Tapi kontraktor natin kasturaan, kontraktor, naka-short. Awan na ito Ay, kuna lang kontraktor ti Sirikin. Gagsukatin na mo bagay. Hintay lang aglidig di pinakin. May pa dyan, awan ti masagasaam. Noon tanay mas tagsultok tata. Gusto ka, panawan ti pagpugrowth. Nagsayang mo tipot ko. Gusto ko lang na panagbidugan. May at least naka-safety. Kabagay, Baak, arakan tilid tagata. Ay, Reflectorize naman nagkapot dati silaw boy. Kidiliddag. Nagkapot da. Matida nga matinag tao Reflectorize sa atin dyan, reflectorize. Reflectorize? Kasi reflectorize. Basta rice naman, mabali na. Nagsayang natin plano kong boy na yun, paprint ko pa yata Flood control natin boy. Hindi sinyo kata nga adubakal. Kita man kasi di ba adubakal na. Ngam di totoong buhay, may salabakal na. Siyempre, pakita mo doon yung inspection natin. Nag-acidig landok na niyo. Kasi talaga buhaya. Buhaya garod boy. Di ba mo? Di ba? Nagadulandok na palibot ata. Ngam no di aktual, pisa lang, tilating na. Kasi tati ko kontraktor nga buhaya. Wala da. So,
At least, naliwanagan yung magap. Jack, sumunod tayo. Bisa ba na mapakpakita ating plano ni puurmatan? Okay lang yan. Sige, okay. Naliwanagan ko. Ba't baglangan da kayo? Talaga sumuragak ko man eh. Siyempre, kahit ko kumita dakil kwarta eh. Asa tata, naliwanagan ko. Oh, okay. So, Sige. nariga mo tagpil-pil tao. Una, siyempre, bagpay baga may tax. Namading baga di tax. Awan talaga mapanak. Tax tayo gamitin to di project. Muna ko bilyon, trilyon ti kwa. Una, so nga pantay lagled dagan tawan tax na aja yo numangantay di Jollibee gaming ka kanantay pa lang ka da tax na aja. Ay, jaka Jollibee, jaka McDo. Siya McDo boy. Mang inasal. Wow. Jollibee. Siya McDo. Makabaysak eh. Para kayo mata na atin ni mo, amok na makakakait. Ang mamatan mo yung ibig sabihin natin kulay nan. Tiso niya boy. Ayos bagay mata boy. Siyempre, kanya-kanyang manok ata. Siyempre, wala siyang matahang manok ko, manok yaw. On, pinigilan ti trip. Sa ba na dyan, talaga mapanahon ng sirikan nga trabaho. Kahit napay rumaman mo. Gado lang arlo ko nga taon. Di bibi ka tayo din eh. Kaya nga pati ramidang ba. Gumatang ka na ka. Napulutan na naman. At ingar naglala ko ni Tang Bursyo. Bagata kinitim sin ata bayad na. Nagsabol tala sa bali na mapilpilitin ti tao nga di nakayat. Narigat no ngamin nga mapawin na dyan. Manok, patig balay. Hindi ko sa nada manok. Kaya bibit ko sa nada. Tan. Sana ro gan. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.